At dahil nga summer season ay marami ngayon ang pupunta sa mga itong klaseng lugar kung saan pwedeng mag-banding at siyempre kung saan pwedeng mag-swimming ang buong family natin. So iba't ibang uri nga ng kasiyahan ng mga nandito. Merong pool lang at meron din namang sa mga dagat. Pero siyempre mas nag-enjoy ang family dito sa San Carlos, sa Kawayan, Kiling. Tara, samahan nyo ako at silipin natin. Let's go! Dito nga sa daan na to mga kaali, no, na biyaheng pa San Carlos, makikita mo ang Kawayan, Kiling swimming pool, functional hotel rooms, bar and restaurant. Meron silang massage and spa mga kaali. So good ang ambience, maganda sa mga family na pupunta rito. So merong receptionist na pwedeng makausap. So in advance magpa-reserve na po kayo. Yun. Para safe, seguridad, meron tayong mga tropang pulis dyan. Siyempre, mga kakali, kasama natin dito si Orange na malaking tulong sa atin siyempre sa mga ganitong event. Next naman for the family bonding. Cottage mga kakali, meron silang mga cottage doon na kubo-kubo type. At siyempre nandyan din naman ang mga hotel kung gusto mong staycation or malayo, matagal na bakasyon. Yan. So patok nga sa bawat family mga kakali ang lugar na to dito sa Kawayan, Kiling, San Carlos. So ano pa, tatlong swimming pool lang naman. Merong pang malalim, may pang bata at saka may pang saktuhan lang. Yun. Dito rin sa gilid meron ding cottage dito. Beatbox sila. At syempre kasiyahan naman, hindi talaga maiwasan yan. Yun. Kung ambience naman na pag-uusapan ay isa nga ang Kawayan, Kiling sa mas dinadayo dahil unang-una napaka-authentic ng dating ng kanilang mga cottage. Kubo-kubo type lang naman at syempre pag alam natin kubo-kubo, malamig at hindi mainit at saka syempre feel at home. Dito nga sa isang to ay dito kami naka-cottage sa area na to. Okay, for today's video mga kakali, vlog natin ang Kawayan, Kiling. Yun, Boss RB, Ma'am Danica. So yun, hindi mawawala yung ating okay. Kaya kung naghahanap ka ng magandang lugar na pasyalan ngayong summer, swimming pool, check. Cottage, kubo-kubo, check. Hotel, check. So puntahan mo na ang Kawayan, Kiling Resort Incorporated. So welcome ka rito. Magtanong ka sa mga receptionist at syempre security pag-uusapan, meron tayong mga tropang pulis dyan. So ano pa hinintay mo? Let's go! Tara, samahan nyo ako sa aking biyahe. Silipin natin ang bawat kaganapan sa mga kalye. Kalye Motovlog, kita-kits tayo sa lahat ng mga kalye. So share the love sa inyo. Umahin simoy ng Kahit hangin. sa